Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today, gagawin natin is yung mga basic na dapat ayusin sa Lumion. So first, may mga pagpipilian kayong scene like plain, which is parang more on grassland lang siya. And even sunset, then night, mountain range, mountains in spring and white, and mostly nasa ulap, gano'n. And then, going tayo dun sa plane. So, dito sa plane, may mga parang SketchUp din tayo. Which is, importante. Mag-import muna. Import new model. Importante yan. So, for example, this one. Pag nag-import, yung pipindutin lang is import files din yun. And then, yun na siya. So, kung tutuusin, kung papapiliin naman ako kung si Lumion o si Viri. Maganda si Viri. Pero para sa akin, mas mabilis kasi si Lumion. Medyo mabigat-bigat din kasi si Viri pag nagre-render. So, ito yung house, for example. And then, may nature, which is yung mga, sa mga landscape. Mapuno, halaman, flowers, transport. Ito talaga yung mga nasa mga kotse, then even sound, pwede. Then effects, ito yung may waterfalls, and then fire, smoke, even fog, and then leaves. So, marami siya. Dito tayo sa fountains. Yung mga sounds dyan. So, pwede mo. Then, let's pick some, for example, ganyan. Pag magdi-delete naman, yun lang, pindutin mo lang yun. Yan. Sa vegetation, sa landscape, meron mga puno, medium, and then may large list tayo. Conifers, palm, grass, and plants, flower, cactus, even rocks, clusters. Ito naman yung yung madamihan. Yan po. Ito. Ayun. Dadami siya. Pag ni-render, dyan lang siya mukhang A1 na na puno. Pero pag ni-render na, doon mo na siya makikita. Talaga na puno siya. And then, next is indoor. Ito yung mga accessories. Siya yung indoors. Ayan. Then, people, yung mga tao, syempre for scaling na din. Yung purpose talaga niyan, for scaling. Then, outdoor, usually ito yung mga nakakita exterior and then even house. Then, lights. So, kasi sa Viri, kasi diba, pag lights, kailangan mo pa mag-IES pa yun, IELTS. And then dito, hindi na. Basta may light ka na nakalagay, pwede mo na lang siyang i-insert. Then, pick mo. Then, yun na. You need to edit some, if you want warm white, you can
edit naman yung mga yan. Daylight, ganyan. It's up to you kung anong kulay yung gusto nyo. And then, pag ganyan, para medyo magaan tayo, layer na lang natin yung mga yan. Ili-layer natin. Tsaka magpasok ng ilaw. So, pwede mo siyang i-hide. Yes. I-hide. Yan. Pwede mo yan i-hide. So, dito naman, it's an object. So, click mo yun. Like this one. Itong mga glass, diba? Hindi siya mukhang glass. So, punta ka lang kasi nandito tayo kanina, object. So, ngayon, materials na. Click mo lang yan. Tapos, outdoor or glass. Ganyan na siya. Pero it's up to you pa rin naman kung anong ang klaseng glass siya. Kung pure glass o yun. Dito tayo. Pure glass. Ayan. Bluish or pinkish or whatsoever. And even more frosted or ano. Then check nyo lang. Diba? Tapos ito, glass. Yan lang. And even the color. Ayan. Minsan kasi pag in-import mo, yung kulay minsan hindi na nagiging ano. Kanina diba gray yan? Pero magkaiba sila ng kulay talaga. Naging white siya. White talaga siya. Tapos ito, grayish na concrete. And then, pag magre-render naman na, dito nyo na lang isi-set up. So, meron tayong custom style, realistic, interior, dawn, daytime, night, overcast, color sketch, and watercolor. So, ayun. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyong klaseng rendering pagka. So, if interior, yan. Pag doon, syempre, of course, palubog na si araw niyan. Daytime, during the, ano yan, umaga, ganyan. Night, of course, ang ganda niyan pag ano, maayos yung ilaw. And then, overcast. Color sketch, watercolor. Nice. So, yun lang. Then, pag mag-save kayo, siwas nyo lang. Yes. Siwas. Then, yun lang. Thanks.